Once again, it's me, Mommy Imee, and welcome back to my channel. So, for today's video, tuturuan ko kayo paano maging hulas proof ang makeup nyo the whole day. Since tayo mga mami, super busy tayo, di ba? Paglalabas tayo kasama ng mga bata, we don't have any time na para mag-retouch pa. So, tuturo ko sa inyo kung paano ko ginagawang hulas proof yung makeup ko. And hindi ko na kailangan mag-retouch the whole day kapag lumalabas kami ng bahay. So, if you're interested how I do my hulas proof makeup, just keep on watching. So, first, actually, apat lang yung product or apat lang yung ginagamit ko. LA Girl Pro Matte High Definition Longwear Matte Foundation. And my shade here is natural. It has 30 ml of product and it's for 799 pesos. So, shake muna natin siya. It claims to be matte foundation. So, nagamit ko na siya before and maganda siya. So, ito ang consistency niya. A little bit, ito ang consistency niya. Medyo runny. I always use damp sponge kapag gusto ko yung natural looking lang yung foundation ko. Pero kapag gusto niyo full coverage, you can use a angle brush. You can use flat brush or flat kabuki brush like this. This is from Real Technique. So ito yung ginagamit ko. You just have to buff the product on your face. Pero ngayon, gagamitin natin tong sponge. So kuha tayo ng product. Medyo maputi sa akin tong shade na to kasi napansin ko naging acidic ako lately. So, again, pag acidic kayo, you need to choose two lighter or two shade lighter than your skin tone kasi nagbabago pa yan kapag nilagay nyo siya sa face nyo. So, on one side muna tayo. Tapos, on the other side naman. So, meron ako mga pimple dito. Tingnan natin kung matatakpan niya siya. So, medyo na-cover niya naman yung pimple ko dito. So, after nyo mag-foundation, nagbe-bake ako. So, yun ang secret ko, guys. Nagbe-bake ako ng matagal para hulas proof talaga yung makeup ko. Hindi ko na kailangan mag-retouch kapag lumalabas kami. So, any loose powder will do. Merong Nichido Final Powder. Mura lang yun. Nakagamit na ako before. And as of now, ito yung ginagamit ko. Coty Airspun. And my shade here is Natural Neutral. Matipid naman to sa akin. Months to bago maubos sa akin. So, pangalawang tab ko na to. So, ganito lang ginagawa ko. After mag-foundation, punuin nyo lang yung mukha nyo ng pulbo o ng loose powder. So, again, using your damp sponge, mag-focus kayo dun sa area na kung saan kayo laging nag-oiled up. By the way, I'm oily combination skin. Oily ako dito sa T-zone area. So, dyan ako laging nag-oil up. Dinadamihan ko ng powder. So, kuha pa tayo. Damihan nyo lang. Kasi be-blend. Tapos dito, nag-oil din ako dyan. Dito sa baba. At sa ilalim ng nose. So, ayan. Binibake ko siya 5 minutes or 10 minutes habang ginagawa ko yung ibang makeup ko. Para talagang kapit na kapit yung powder. So, ayan. Nyo lang siya for 5 minutes or 10 minutes. Magkilay muna kayo, mag-lipstick muna kayo. Basta iwan nyo lang siya. Tapos, kapag alam nyo medyo, makikita nyo kasi yan kapag medyo para siyang magsiset talaga sa face nyo. So, after 5 to 10 minutes na nagbe-bake tayo, ginagamitan ko siya ulit ng sponge para to blend the product. So, ginagawa ko, ganito lang. Pinapat-pat ko gently sa face ko yung powder. Most important kapag naglagay kayo ng concealer, kailangan nyo laging isiset yun ng powder kasi it will tend to crease the product or it will tend to crease your concealer. Sa nose, ganyan din. So, after 5 to 10 minutes, kunwari na-bake nyo na siya, na-blend nyo na siya ng sponge, ayan.
maglagay muna tayo ng blush. So, again, my favorite blush is from Imee Advance. This is the Blush Duo. My shade here is Baked Fig. Katulad lang nung ginawa ko sa video tutorial ko. Dito kayo nagpo-focus sa cheeks, then pataas, parang drunk blush. Ayan. Tapos, nagay tayo ng lipstick. This one is from from Vice Ganda. And my shade here is Eclaboo. After ma-blend in nyo yung powder sa face nyo, last step ko para talagang hulas proof yung makeup ko the whole day, I'm using a mist, a facial mist. Before, I'm using the aloe vera, the Human Nature aloe vera mist, pero naubos ko na siya. Maganda rin yun. Para after mo maglagay, parang glowing skin mo at nasisil niya talaga yung face. Nasisil niya talaga yung makeup sa face nyo. But ngayon, ito yung meron ako ngayon. This is from Innisfree Green Tea Mist. It enriched with freshly double squeeze green tea from the Jeju Island to deliver abundant moisture and nourishment deep into your skin. So, parang it acts as moisturizer na rin sa face nyo. So, ganito lang. Spray ko lang siya sa face ko and then let it dry. Madry siya, it makes my skin glowy. Tapos, na-melt na yung powder sa face ko. So, hindi na siya mukhang drying na parang powdery yung face nyo. It melts the powder sa face nyo and it really lasts on me. Sa akin, talagang tested ko na to. Na kapag nag-miss ako, it will last 6 hours sa face ko. Even though mag-oiled up ako ng konti, ang ginagawa ko na lang, pag meron kayong Johnson & Johnson powder, naglalagay lang ako ng konti nun sa kamay, then tinetap ko lang siya sa area na medyo oiled up ako. Ganun lang, retouch na ginagawa ko. Mabilisan lang. Hindi ko na kailangan ng pressed powder din. But this is the technique that I've been doing matagal na. So, it tested na sa akin to. Talagang tumatagal yung makeup sa akin. And I hope you try this one. I hope nakatulong tong video na to sa mga mami natin. Kung paano maging hulas proof ang makeup nyo the whole day. And if you like this video, please click the thumbs up button, and if you haven't subscribed, please subscribe, and also please click the notification button so you'll be notified for my future upload. Again, it's me, Mommy Imee. Thank you so much for watching, and see you on my next one. Bye!